Sa tingin niyo, bakit nasa trash bag ni Sir ang mga cellphone na yan? Tanong ni Rafaela sa mga kasama. Hindi naman nakaimik ang mga ito. Pakiramdam ko may masamang nangyari sa kanila, pag-amin ni Karina. Kanina nabuksan ko pang cellphone ni Mia. Nabasa ko mensahe ng kuya niya at mukhang hindi nakauwi si Mia sa kanila. Paano mo naman nasabi yan? Tanong ni Xavier. Hindi pa din makapaniwala ang binata na kayang gumawa ng masama ng artist. Sa mga ipinakita nito sa kanila, masasabi mo talagang mabait ito at alaga pa sila sa pagkain. Nabasa ko sa mensahe ng kuya ni Mia na nagtatanong ito kung kailan siya babalik ng Manila. Ibig sabihin, hindi nga umalis ng mansyon si Mia. Hindi ito umuwi sa kanila. Sobrang nag-aalala na sa kanya ang kanyang pamilya. Mahabang sagot ni Karina. Napabuntong hininga ang binata at matama na tumingin ito kay Rafaela. Kung totoo ang sinasabi nito na nakita nito ang sarili na siya na ang isusunod na bibiktimahin na artist, hindi siya makakapayag. Kailangan niyang protektahan ang babaeng kanyang tinatangi. Gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya. Huwag lang itong mawala sa kanya. Hirap akong paniwalaan ang totoo na kayang gumawa ng masama ni Sir. Pero bakit naman niya gagawin ang mga yun? Anong dahilan niya? Tanong ni Karina sa mga kasama habang itinatago ang mga cellphone sa bulsa ng suot nitong maong short. Hindi ko din alam ang dahilan ni Sir, pero ang mahalaga alam na natin na masamang tao siya. Kailangan natin mag-ingat sa kanya, sagot ni Rafaela. Si Eudora pala, nakita mo na? Tanong ni Lolita kay Karina nang maalala nito ang isang kasama. Umiling si Karina na ibig sabihin hindi pa nito nakikita ang dalaga na si Eudora. Masama na ang kutob ko, pag-amin ni Karina. Nakakaramdam na din kasi ito ng kaba. Nadagdagan pa na marinig ang mga kwento ni Rafaela. Ang akala ko nag-away kayo ni Eudora kasi nga nakita ko siyang umiiyak kaninang umaga, ani ni Rafaela. Wala namang dahilan para mag-away kami. Basta pagising ko kanina, wala na siya sa kama. Ang akala ko maaga siyang nagising at bumaba ng sala, paliwanag ni Karina. Mabilis na hinawakan ni Rafaela ang nanginginig na mga kamay ni Karina. Masama na din ang pakiramdam ko. Baka may nangyari na sa kanya hindi maganda, ani ni Rafaela. Huwag na muna tayo mag-isip ng ganyan. Baka nandito lang sa mansyon si Eudora. Pagkatapos natin magtanghalian, magtulungan tayong hanapin siya, sabad ni Xavier. Sinabi niya yon para hindi panghinaan ng loob ang mga dalaga. Sige, sang-ayon ni Rafaela. Pero sa loob-loob niya, hindi na siya umaasa na makikita pa nila si Eudora. Siguro nang makita niya ito kanina, senyalis na iyon na minangyari na nga dito na masama. Kailangan na nating makaalis sa mansyon na ito, suwestiyon ni Karina. Yun lang kasi ang naisip nitong paraan para maiwasan ang masamang binabalak sa kanila ng artist. Nasabi ko na yan kay Rafaela, sagot ni Lolita. Matama na napatitig sa mga mata ni Rafaela si Karina. Tila nagtatanong ang mga mata nito. Binawi ni Rafaela ang mga kamay na nakahawak sa kamay ni Karina. Tumayo ang dalaga at lumapit sa bintana. Hindi ako patatahimikin ang aking konsensya kung pababayaan natin ang dati nating mga kasama, anang dalaga, sabay buntong hininga. Humarap si Rafaela sa mga ito habang pinaglalaro ang mga daliri. Malakas ang pakiramdam ko na may ibang paraan para mailigtas natin sila, maging ang ibang naging biktima ni Sir. She's positive. Sa anong paraan? Tanong ni Lolita. Hindi ko pa alam, pero nararamdaman ko, sagot niya. Bumalik na lang kasi tayo ng Manila, Rafaela, piksing sabi ni Lolita. Takot siyang mapabilang sa mga biktima ni Sir Roger. Agree ako kay Lolita, sagot naman ni Karina. Ang bata ko pa para lang masayang ang buhay ko at napakadami ko pang pangarap sa buhay, dugtong pa nito. Sasamahan kita dito, Rafaela. Seryoso ang mukhang sabi ni Xavier. Salamat, Xavier, anyang lihim na kinikilig. Kahit na alam na ng binata na nanganganib na ang buhay nila, mas pinili pa din itong samahan siya. Hindi ako pwedeng bumalik ng Manila na hindi ka kasama, Rafaela, nakasimangot na sabi ni Lolita. Magstay pa din ako dito sa mansyon, basta kailangan wala na mabawas pa sa ating apat. Wala sa loob na napakagat sa kanyang kuko sa daliri si Rafaela. Basta sa ngayon, huwag na muna tayo maghiwa-hiwalay. Yun lang ang agad na pumasok sa kanyang isip para maiwasan ang mga banta sa buhay nila ni Sir Roger. Yan na nga muna sigurong dapat nating gawin. Tapos kapag nagkaroon tayo ng magandang pagkakataon, pasukin natin ang kwarto ni Sir, suwestiyon ni Karina. Nahihibang ka na ba?
Medyo napalakas ang boses na turan ni Lolita. Parang delikado naman yata ang naiisip mo. Di ba nga sabi ni Rafaela, nasa loob ng kwarto ni Sir ang mga painting kung saan nakakulong ang mga katawan ng mga kasama natin. Baka nandun din ang solusyon para maligtas natin sila. May point kasi sinasabi mo, Karina, pero mahihirapan tayo dahil laging nasa kanyang kwarto si Sir, sagot ni Rafaela. Mamaya, pag-usapan natin yan. Sa ngayon, kailangan na nating bumaba, baka naghihintay na sa atin si Sir. Baka magduda pa yun sa atin. Sabat ni Xavier sabay tayo. Sumang-ayon naman ang mga dalaga. Nag-ayos muna ng kanilang mga sarili bago lumabas ng kwarto. Mabilis na umalis si Roger sa pinagtataguan. Maingat ang mga hakbang na bumaba ito ng mahabang hagdan. Tumuloy ito sa kusina. Naabutan ito ang matandang babae na inaayos na ang mga pagkain sa mahabang lamesa. Nasaan nang binigay ko sa iyong maliit na bote? Tanong ni Roger kay Aling Natalia. Nasa cabinet po, mahinang sagot na matanda. Wala itong idea kung ano ang laman ng boteng iyon. Saglit lang po kukunin ko. Anito, sabay lapit sa cabinet kung saan ito inilagay ang maliit na bote. Bilisan mo! Mariing utos ni Roger sa matanda. Naririnig na kasi nito ang mga boses ng mga estudyante. Ito na po! Tarantang ibinigay ni Aling Natalia ang hawak na maliit na bote sa artist. Mabilis na inabot iyon ni Roger. Tumalikod dito sa matanda. Nagtataka man si Aling Natalia sa ikinikilos ng amo, pero sinawalang bahala niya na lang ito. Naiiling na muli ito lumapit sa mahabang lamesa habang naglalagay ng mga plato. Agad na ibinuhos ni Roger ang laman ng hawak na maliit na bote sa malaking kaserola kung saan naroon ang nilutong nilagang karne ng matanda. Naabutan ng apat na estudyante ang artist na hinahalo nito ang laman na kaserola. Kaya naman nalanghap nila ang masarap na amoy na nilagang karne. Magandang tanghali po, Aling Natalia! Panabay na bati ng apat sa matanda. Ngumiti lang si Aling Natalia sa mga ito. Maupo na kayo at nang makakain na, anang matanda. Si Roger naman, pinilit na kumilos ng normal sa harap ng mga estudyante. Kahit na nga nang gagalaiti ito sa mga narinig, mas pinili pa din itong maging kalmado. Kumain kayo rang marami. Mukhang masarap ang nilutong ulam ni Aling Natalia. Tura ni Roger sabay hugot ng kanyang silya at naupo. Nagkatinginan muna ang apat bago umupo sa kani-kanilang pwesto. May problema ba? Kunway tanong ni Roger sa mga ito. Parang naninibago ako sa inyo ngayon. Pasensya na po, sir. Nag-aalala lang po kami kay Eudora. Hindi pa po kasi namin siya nakikita. Yun ang naisip ni Rafaela na magandang dahilan para makita kung ano ang magiging reaksyon ng artist. Kumain na muna tayo. Mamaya pagtulungan natin na hanapin si Eudora. Sigurado naman ako na nandito lang siya sa mansyon. Mahabang sabi pa ng artist. Nabigo si Rafaela sa inaasahang maging reaksyon ng artist. Wala siyang makitang baka sa mukha nito na nagsisinungaling lang ito. Nanatiling tikom ang bibig ng apat, parang takot na magsalita. Aling Natalia, pakilagyan ng bowl nila ng mga niluto mong ulam. Amoy pa lang, masarap na. Nakangiting utos ni Roger sa matanda. Mabilis naman na tumalima si Aling Natalia. Kinuha nito ang kaserolang may nilagang karne. Nilagay iyon sa ibabaw na lamesa. Kinuha nito ang mga bowl ng mga estudyante at nilagyan ng mga sabaw at ilang pirasong karne at gulay. Salamat, Aling Natalia! Magalang na sabi ng mga estudyante habang inaabot ang kani-kanilang mangkok. Naupo na din si Aling Natalia sa silyang katabi ng artist. Ngunit, mabilis din itong tumayo nang mapansin na hindi pa pala nito nilagyan ng sabaw ang mangkok ng artist. Pasensya na po, sir. Paumanhin dito ng matanda, sabay hawak sa mangkok ng artist. Mabilis naman na pinigil ni Roger ang kamay na matanda. Gulay lang ang gusto kong kainin, Aling Natalia. Anang artist, napigil ang sarili na mainis sa matanda. Inabot nito ang malaking mangkok na may lamang gulay na chop suey. Kanin po, sir, alok ni Xavier. Tumanggi naman agad si Roger. Vegetable na lang muna ako. Bilin kasi ng doktor ko, kailangan ko munang umiwas ng rice at mga kolesterol na pagkain. Pagdadahilan ni Roger at nagsimula na nga itong sumubo. Masarap ang chop suey mo, Aling Natalia. Puri ng artist sa matanda. Naintriga naman ang mga estudyante, kaya tumikim din sila ng chop suey nito. Masarap nga, panabay na sambit ng apat. Pinuri ng mga ito si Aling Natalia. Isang matamis ng ngiti lamang ang isinagot ng matanda bilang pasasalamat. Maganang kumain ang lahat. Isinantabi na muna ng apat ang takot at kaba na nararamdaman nila habang kaharap na kumakain ang artist. Pero lingid sa kaalaman ng mga ito.
Lihim na nagdiriwang ang kalooban ni Roger dahil mamaya lang iisa-isahin na niya ang mga ito na maikulong sa mga painting. Masayang halakhak ni Roger. Inabot nito ang baso na may laman ng orange juice. Nilagok nito ang orange juice, sinaid ang laman ng baso. Napasanda sa silya si Roger. Muling ipinatong nito ang wala ng laman na baso sa lamesa. Hindi mawala-wala ang ngiti nito sa labi habang pinagmamasdan ang mga nakatulog na mga estudyante. Maging ang matandang si Aling Natalia. Pero hindi naman siya interesado sa matanda. Nadami lang ito dahil nakakain din ito ng ulam na nilagyan niya ng pampatulog. Tumayo ang artist at isa-isang inangat ang mga mukha ng mga estudyanteng nakatulog. Huli nitong pinagmasdan ang mukha ni Rafaela. Masyado ka kasing pabida. May ilang araw pa sana kayo na ilalagi sa mundong ito. Pero ginalit mo ko. Maring sabi nito at maras na binitawan nito ang hawak na buhok ng dalaga. Bumagsak ang mukha ng dalaga sa babasaging lamesa. Pero hindi ito nagising. Isa-isang binuhat ni Roger ang apat na estudyante. Dinala niya ang mga ito sa malaking sofa. Pinabayaan naman ito ang matandang si Aling Natalia. Nakasandal ito sa silya at nakatungo ang ulo at himbing pa din ang tulog. Mabilis na bumaba ng basement si Roger. Kumuha siya ng mga lubid. Naghanap siya ng duct tape. Pero lahat na nakita niya, puro wala ng laman. Kaya nagdesisyon na itong bumalik ng sala. Mabilis ang kilos na isa-isang tinali ni Roger patalikod ang mga kamay ng mga tulog na estudyante. Tinalian na din niya ang mga paan nila. Inuupo niya ang mga ito at isinandal sa gilid ng sofa. Nakapamaiwang na pinagmasdan ni Roger ang mga ito. Siniguro niyang hindi sila makakatakas. Ipinilig nito ang ulo bago umalis ng sala. Umakyat ang artist sa mahabang hagdan at tinungo ang kwarto. Pagpasok ng kwarto, agad na nilapitan nito ang kanyang malaking cabinet kung saan nakalagay ang kanyang mga damit. Binuksan nito ang drawer at may hinanap. Pwede na to, bulong ni Roger sa sarili. Mabilis na kumuha siya ng apat na malalaking panyo at sunod naman na nilapitan ay ang malaking itim na cabinet. Nag-aalay siya ng taimtim na dasal sa kanyang Panginoon. Pagkatapos, kinuha nito ang isang maliit na kahon kung saan doon niya pansamantalang nilagay ang mga paintbrush na gagamitin ng apat na estudyante. Binuksan nito ang malaking drawer kung saan naroon ang painting na dati nang tinapos ni Rafaela. Pangalan na lang ng dalaga ang kulang. Binuksan naman nito ang isa pang drawer kung saan naroon naman ang tatlong painting na ginawa na niya noong isang araw pa. Ang mga ito ang gagamitin niyang kulungan ng tatlong estudyante. Aking Panginoon, ako'y iyong kalulugdan dahil apat na buhay ang aking alay para sa'yo sa araw na to. Pagmamalaking sabi ni Roger habang matama na nakatitig sa mukha ng ribultong si Satanas. Mga ungol na maririnig sa loob ng kwarto ng artist na tila natutuwa sa sinasabi nito. Pagkatapos na magdasal ni Roger, bumalik muna ito sa paanan ng ribulto ng kanyang Panginoon bago lumabas ng kwarto. Sa malaking sala, isa-isang piniringan ni Roger ang apat ni estudyante gamit ang kinuhang panyo sa kwarto nito. Pagkatapos, inayos naman ito ang painting na gagamitin mamaya. Saglit na naupo sa sofa si Roger nang makaramdam ng pagod. Muli din itong tumayo para tumungo sa kusina. Hindi nito pinansin na natutulog pa din na matanda. Binuksan nito ang malaking fridge at kinuha ang isang babasagin na pichel at doon na mismo uminom ng tubig. Muli itong bumalik sa malaking sala at naupo sa sofa. Hihintayin niya magising ang mga estudyante. Ah, ungol ni Rafaela. Ito ang unang nagising. Aray! Sambit ng dalaga nang maramdaman na sumasakit ang kanyang noo. Hindi niya alam ang dahilan kung bakit sumasakit yun. Madilim, wala siyang makita. Iginalaw niya ang mga kamay. Naramdaman niyang may mahigpit na nakatali sa mga yun. Lolita! Tawag niya sa kaibigan. Guys, nasan kayo? Garalgal ang boses na tawag niya sa mga kapwa estudyante. Ang lakas ng kabog ng dibdib niya. Nakaramdam siya ng takot. Gising ka na pala, Rafaela. Boses mula sa kung saan. Nagpalingaling nga ang dalaga kahit na wala naman siyang makita. Sir, anang dalaga nang makilala ang boses nito. Mabilis naman na nilapitan ni Roger ang dalaga. Ah! Impit na daing ni Rafaela nang maramdaman ang pagsabunot ng artist sa kanyang buhok. Pakaramdam niya, matutuklap ang anit ng kanyang ulo. Nasaan ang mga kasama ko? Pasinghal na tanong ni Rafaela sa artist.
Sinubukan niyang igalaw ang ulo pero lalo lang humigpit ang hawak nito sa kanyang buhok. Narinig niya ang sarkastikong tawa ng pintor. Huwag kang mag-alala, Rafaela. Kasama mo sila. Anito, sabay pabalayang binitawan ang dalaga. Anong gagawin mo sa amin? Tanong niya dito kahit na nga may pakaramdam na si Rafaela na matutulad na sila sa mga naunang biktima ng pintor. Gaya ng hula mo, Rafaela. Singhal nito. Mas matalino ako sa inyo. Kung ang buong akala niyo, makakatakas kayo sa nakatadhana ng mangyari sa inyo, nagkakamali kayo. Dugtong sa sinabi nito at muling naupo sa sofa. Pinagmasdan ni Roger ang tatlong estudyante na nagkakamalay na. Ah! Umul ng mga bagong gising na estudyante. Wala akong makita! Rafaela, nasan ka? Iginalaw ni Lolita ang mga kamay. Naramdaman ng dalaga na may mahigpit na nakatali sa mga kamay niya. Anong nangyayari? Anong ibig sabihin nito? Lolita, nandito ako. Sagot ni Rafaela pero hindi siya makagalaw dahil nakatali din ang kanyang mga paa. Karina, Savia. Tawag niya sa dalawa pang kasama. Nandito ako, Rafaela. Sagot ni Savia nang marinig ang boses ng dalaga. Anong nangyayari? Hindi na naiwasan na umiyak ni Karina na mapagtantong nakagapos sa mga kamay at paa niya. May piring din siya sa kanyang mga mata. Mabuti naman at gising na kayo. Tasuyang sabi ni Roger na nakapamulsa ang mga kamay. Anong gagawin mo sa amin? Hintakot na tanong ni Karina sa artist. Kahit hindi niya ito nakikita pero kilala naman niya ang boses nito. Ano sa tingin niyo? Pasuyang patanong nitong sabi. Parang awa mo na sir. Maawa na po kayo sa amin. Pakawalan niyo na po kami. Umiiyak na pakiusap ni Karina. Malakas na halakhak ang pinakawala ni Roger na halos ikabingin ng apat na estudyante. Pakawalan? Tumawa ito. Para ano? Ipagkalat ang sekreto ko? Pangako po, sir. Magiginti ko mga aming mga bibig. Pakawalan mo lang po kami. Umiiyak na din na sabi ni Lolita. Nagpumilit itong kumilos, umaasa na makakawala sa pagkakagapos ng mga kamay. Wala nang puwang ang awa sa puso ko. Ang mga buhay niyo ang kaligayahan ko. Pasigaw nitong sabi. Mariin ang mga salitang binitawan ito. Sir, parang awa mo na. Naniniwala ko may natitira pa din kabutihan sa puso mo. Huwag mo nang ituloy kung anumang binabalak niyo. Pakiusap ni Savia. Pero malikot ang mga daliri nito. Pilit inaabod ang lubid na nakatali sa mga kamay nito. Isang malakas na suntok ang dumapo sa mukha ng binata na pasubsob ito sa kandungan ni Rafaela. Ah! Malakas na sigaw ni Rafaela nang may maramdamang bumagsak sa kandungan niya. Narinig niya ang mahinang umul ng binata. Savia? Ako nga, Rafaela. Sagot ng binata na dumadaing sa sakit gawa ng pagkakasuntok sa kanya ng artist. Hindi mapigilan ni Rafaela ang umiyak. Naaawa siya sa kanyang mga kasama. Sinisi niya ang kanyang sarili dahil kung nakinig lamang siya sa mga ito na umalis na ng mansyon, baka hindi sa kanila nangyayari ito ngayon. Papatawarin niyo ako. Umiiyak na hingin paumanhin ng dalaga sa mga kasama. Kasalanan ko lahat ng ito. Huwag na tayo magsisihan, Rafaela. Wala kang kasalanan. Si Savia at pilit na inaangat ang katawan na nasa kandungan ng dalaga. Oo nga naman. Bakit pa kayo magsisisihan eh, doon din naman ang patungo nyo. Medyo napaaga nga lang, pero susunod din kayo sa mga nauna ninyong mga kasama. Mahabang tura ni Roger na natatawa. Sino kaya sa inyo ang isusunod ko kayo, Dora? Tanong nito sa apat ni estudyante. Sabi ko na nga ba, may masama ka nang ginawa kayo, Dora? Napakasama mong talaga! Singhal ni Rafaela sa hindi nakikitang artist. Ah! Impit na daing ni Rafaela nang maramdaman ang pagdapo ng palad ng artist sa kanyang kanang pisngi. Narinig ng tatlong estudyante ang malutong na pagsampal ng artist kay Rafaela. Rafaela, okay ka lang? Nag-aalala ang tanong ni Lolita sa kaibigan. Narinig nito ang mahinang hikbi ni Rafaela. Babae lang naman na kaya mo saktan. Pakawalan mo ko't lumabang ka ng patas. Lalaki sa lalaki! Nagngingit-ngit ang kalooban na sigaw ni Savia. Naaawa siya para sa dalaga dahil sa pananakit na ginawa ng artist. Tumahimik ka! Singhal ni Roger sa binata at muli niya itong binigwasan sa muka. Muling napasubsob si Savia sa sahig. Napasigaw naman ang dalaga. Tama na! Parang awa mo na! Pakiusap ni Rafaela sa artist. Sobrang awang-awa siya para sa binata
Dinig niya ang malalakas na ungol nito dahil sa nararamdamang sakit. Xavier, ayos ka lang ba? Tanong ng dalaga sa binata. Ayos lang ako, Rafaela. Sagot ng binata kahit na namimilipit ito sa sakit dahil malakas ang pagkakasuntok ng artist sa kanyang panga. Huminga ng malalim si Roger. Ipinilig nito ang ulo bago magsalita. Mini, mini, miny mo. Sino sa inyong isusunod ko? Pakantang sabi ni Roger habang pinag-isa-isang ituro ang apat na estudyante. Tumigil ito sa tapat ni Karina. Dumagundong ang malakas na halakhak ng artist sa malaking sala. Hintakot naman na napasiksik sa sinasandalang sofa ang tatlong dalaga nang tumigil sa pagsasalita ang artist. Bawat isa, umaasa na hindi sila ang napili nito. Ako na lang ang kunin mo, pakawalan mo na lang sila! Sigaw na sabi ni Xavier, nagpumilit itong makaupo. Manahimik ka! Huwag kang atat! Dahil susunod ka din! Sigaw ni Roger sa binata. Lumakad palapit sa tatlong dalaga si Roger para kunin ang naunan niya na pili. Ayoko! Bitawan mo ako! Umiiyak na pakiusap ni Karina nang maramdaman ang paghablot sa kanyang braso ng artist. Nagpupumiglas ang dalaga. Parang awa mo na, sir! Huwag po! Pakiusap pa nito at sumisigaw ng malakas na humihingi na sa klolo. Narindi si Roger sa sigaw ng dalaga, kaya isang malakas na sampal ang binigay niya dito. Kapag hindi ka pa tumahimik, hindi lang yan ang aabutin mo sa akin! Singhal nito sa dalaga. Umiiyak na tumahimik na nga si Karina. Ramdam ng dalaga ang sakit ng pagkakasampal sa kanya ng artist. Natakot na itong magsalita at baka totohanin nga nito ang banta. Itinayo ni Roger ang dalaga. Walang abog-abog na binuhat ang nagulat na dalaga. Anong gagawin mo sa akin? San mo ko dadalhin? Hintakot na sunod-sunod na tanong ng dalaga. Pabalyang inupo ng artist sa isang sili ang dalaga. Marahas ang mga kamay na tinanggal nito ang piring sa mga mata ng dalaga. Tinanggal na rin nito ang lubid na nakatali sa mga kamay nito. Anong gagawin mo kay Karina? Umiiyak na tanong ni Rafaela sa artist na hindi naman niya nakikita. Tumahimik ka! Saway ni Roger sa dalaga. Narinig ni Rafaela ang umiiyak na boses na kaibigan. I'm sorry, Lolita. It's all my fault. I'm sorry. Umiiyak niyang hingin paumanhin sa kaibigan. Wala kang kasalanan, Rafaela. Pareho lang tayong biktima ng kasama ni Sir. Anito sa umiiyak na boses. Kapag hindi kayo tumahimik, papatayin ko tong kaibigan niyo. Singhal ni Roger sa mga ito. Naririndi na siya. Hintakot naman na sinulyapan ni Karina ang mga nakapiring na mga kasama. Parang awa niyo na, tumahimik na lang kayo. Umiiyak na pakiusap ni Karina. Tumahimik naman na magkakaibigan pero tuloy pa din ang mahinang pag-iyak nila. Ibinigay ni Roger ang paintbrush sa dalaga. Nanginginig ang kamay na tinanggap iyon ni Karina. Kulayan mong parteng ito, pautos na sabi ni Roger, sabay turo sa parteng wala pang kulay. Pinakatitiga ni Karina ang kaharap na painting. Isang babae na nakasuot ng sinaunang kasuotan ang nasa larawan. May hawak na malaking pamaypay ang kanang kamay nito. Sobrang napakaganda ng painting pero hindi maiwasan nakabahan ng husto ng dalaga. Ano pang hinihintay mo? Pabulyaw na sita ni Roger sa natigilan na dalaga. Mabilis na kumilos si Karina, nanginginig ang kamay na nagsimulang kulayan nito ang buhok ng babae sa larawan. Ayusin mo naman! Nanggagalaiti sa galit na sinabunutan nito ang dalaga. Aaray! Umiiyak na dain ang dalaga. Mabilis na hinawakan nito ang kamay ng artist na nakasambunot sa buhok niya. Bilisan mo! Huwag kang pabagal-bagal! Anito at marahas na binitawan ang buhok ng dalaga. Muntik nang mangudngud ang mukha ng dalaga sa painting. Mabilis na pinunasan ni Karina ang mga luha sa kanyang mga mata gamit ang kanyang daliri. Muling ipinagpatuloy ni Karina ang pagpipinta. Pinilit ng dalaga na pakalmahin ang sarili at baka kapag nagkamali naman siya, makakatikim na naman siya ng pananakit mula sa artist. Isulat mo muna yung pangalan at pirmahan mo! Utos nito sa dalaga na makitang tapos na ito sa pagpipinta. Mabilis naman na sumunod ang dalaga. Hindi na ito nag-isip pa ng dahilan kung bakit kailangan niya pa yung gawin. What is happening? Hintakot na bulalas ni Lolita nang marinig ang malakas na tili ni Karina. Karina, anong nangyayari sa'yo? Tanong ni Rafaela. Pinilit ng dalaga na kumawala sa pagkakagapos ng kanyang mga kamay. Pero sobrang higpit ng pagkakatali noon. Anong ginawa mo kay Karina? Sumisigaw na tanong sa kawalan ni Xavier. Sinubukan itong gumapang kung saan naririnig nito ang pag-iyak ng dalawang dalaga.
Umalingaungaw sa malaking sala ang halakhak ni Roger. Natutuwa itong pagmasda ng dalaga na unti-unti nang nahihigop na malakas na puwersa na nanggagaling sa painting. Ah! Tulungan niyo ako! Umiiyak na sumamo ni Karina sa mga kasama kahit na alam niyang wala din naman silang magagawa dahil bihag din sila ng masamang artist. Mahigpit na kumapit sa magkabilang dulo ng canvas frame ng painting si Karina. Nag-ipon siya ng lakas para maiahon ng kalahating katawan na kasalukuyan na nasa loob ng mga butas na nasa gitna ng painting. Parang awa mo na, sir! Tigilan mo na kung ano man ang ginagawa mo kay Karina! Umiiyak na pakiusap ni Rafaela. Pero isang halakak lang ang isinagot sa kanya ng artist. Tumahimik ka! Nilapitan ni Roger si Karina. Pilit na binabaklas dito ang mga kamay ng dalaga na nakakapit sa canvas frame ng painting. No! Sindak na sigaw ng dalaga nang mabaklas ng artist ang isa niyang kamay. Luhaan ang mga mata na tumingin ng dalaga sa tumatawang artist. Paalam, Karina! Welcome sa bago mong mundo! Anito at pinupok ni Roger ng hawak na baril ang isa pang kamay ng dalaga na nakakapit pa sa canvas frame ng painting. Nanlalaki ang mga mata na tumili na malakas ang dalaga. Mahabang tili ng dalaga bago tuluyan lamunin ang painting. Muling tumawa sa kasiyahan si Roger nang magtagumpay siyang maikulong ang dalaga sa painting. Naiiling na piksi ni Roger. Nilapitan nito ang painting at masuyong pinagmasdan. Kitang-kita niya kung paanong unti-unting nagbago ang mukha ng babaeng nasa painting. Naging mukha na ito ni Karina. Karina! Panabay na tawag ng tatlong estudyante nang hindi na marinig ang sigaw ng dalaga. Karina! Muling tawag na mga ito sa dalaga pero wala na silang marinig na ingay buhat dito. Napahagulhol ng iyak si Rafaela. Alam na niya kung anong nangyari kay Karina. Wala na ang kanilang kaibigan. Kagaya ng iba, nakakulong na din ito sa painting. Kinuha ni Roger ang painting at pinatong muna sa ibabaw na sopa. Narinig na tatlong estudyante ang mga yabag na papalapit sa kanila. Ah! Malakas sa tili ni Lolita nang biglang may humablot sa kanyang mahabang buhok. Natigil sa pag-iyak si Rafaela nang marinig ang daing ng kaibigan. Lolita! Tawag niya sa pangalan nito. Ikaw na susunod! Pasigaw na sabi ni Roger. Nagimbal sa narinig si Rafaela. Ibig sabihin, ang kaibigan niya si Lolita na ang susunod na bibiktimahin nito. Bitawan mo kaibigan ko! Sigaw niya sa hindi nakikitang pintor. Naiinggit ka, Rafaela? Sige, ikaw na muna. Anang artist at marahas na binitawan ang buhok ni Lolita. Napasubsob sa sahig si Lolita at hindi sinasadyang bumaba ang panyo na nakapiring sa mga mata ng dalaga. Hiniklat ni Roger ang kanang bisig ni Rafaela. Bitawan mo ako! Pagpupumiglas ng dalaga. Pero dahil mas malakas ang artist, walang nagawa ang dalaga. Binuhat ni Roger ang dalaga at maras na pinaupo sa isang silya. Napasinghap si Rafaela sa kaba nang maramdaman ang paglapat ng kanyang pangupo sa matigas na bagay. Naramdaman ni Rafaela ang pagtanggal ng pintor sa lubid na nakatali sa kanyang mga kamay. Sunod naman na tinanggal nito ang kanyang piring. Makailang ulit na ipinikit ni Rafaela ang nananakit na mga mata. Medyo lumabo ang kanyang paningin gawa ng pagkakapiring sa kanyang mga mata. Ha! Singhap ng dalaga na may maramdaman siyang matigas na bagay na nakatutok sa kanyang sentido. Nagsisigaw naman si Lolita sa takot dahil sa nasasaksihan nito. Inaakala ng dalaga na babarilin ng artist ang kaibigan. Huwag mong ituloy yan, sir! Parang awa niya na po! Umiiyak na pagsusumamo ni Lolita. Pinilit na gumapang ng dalaga gamit ang kanyang dibdib at tuhod upang makalapit kay Rafaela. Isulat mo ng pangalan at pirmahan mo na yan. Mariin na utos nito sa dalaga. Inabot nito kay Rafaela ang paintbrush at blank ink na gagamitin nito. Ayoko! Mariing tanggi ni Rafaela. Luhaan ang mga mata ng dalaga. Taimtim na din siyang nagdarasal para sa kaligtasan niya at ng mga kasama. Huwag mo kong gagalitin, Rafaela! Nanggigigil na lalo pa nitong idiniin ang dulo ng baril sa sentido ng dalaga. Parang awa niya na po! Huwag mo pong gawin sa amin to! Pagsusumamo ni Lolita sa pagsisikap ng dalaga ay nakalapit ito ng bahagya sa silyang kinauupuan ni Rafaela. Isa ka pa! Makulit ka din oh! Anang artist sabay sipa sa dalaga. Tinamaan niya ito sa tagiliran. Lolita! Hintakot na sigaw ni Rafaela na makita ang pamimilipit sa sakit ng kaibigan. Makailang ulit na umubo ito. Ayan ang nababagay sa makulit na kagaya mo.
ani ni Roger sa dalaga nagpagulong-gulong sa sahig habang namimilipit sa sakit. Napakasama mo talaga! Wala kang puso! Sumbat ni Rafaela sa artist. Galit na itinutok naman ni Roger ang baril sa mukha ng dalaga. Ikinasa nito ang baril. Parang awa mo na, sir! Huwag mo sakta si Rafaela! Pasigaw na sumamo ni Xavier. Narinig nito ang mahinang tunog na dulot ng pagkasa ng baril ng pintor. Ano gagawin mo kay Rafaela? Kinakabahan na tanong ng binata. Iniisip ng binata na baka papatayin ng pintor ang dalaga. Nagpumiglas ang binata. Umaasang makakawala ito sa pagkakagapos ng mga kamay at paa. Sige, patayin mo ako, sir! Umiiyak na hamon ni Rafaela sa pintor. Kahit na nga halos mabingi na siya sa bilis ang tibok ng kanyang puso. Mawawala na rin na Sylvie ang buhay ko kapag nakulong naman ako sa painting na yan. Parang pinatay mo na din naman ako. Ah, ganun? O sige, ani ni Roger. Humakbang ito palapit kay Lolita na nakahiga pa rin sa sahig. Makakaya ba ng konsensya mo, Rafaela, kapag pinatay ko tong kaibigan mo? Pasuyan tanong nito sa dalaga. Itinutok ni Roger ang baril sa nakahigang si Lolita. Hindi na din ito nakaimik dahil sa takot. Wag! Umiiyak na pigil dito ni Rafaela. Naitakip ng dalaga ang mga palad sa bibig habang humahagulhol ng iyak. Parang awa mo na, sir! Lubayan mo na kaibigan ko! Gagawin ko na kung anong gusto mo! Anang dalaga at mabilis na nga nitong isinulat ang buong pangalan at pumirma sa taas nito. Wala sa loob na naisuksok ni Rafael ang paintbrush sa bulsa nang suot niyang maong short sa bandang likuran. Susunod ka din naman pala, ang dami niyo pang drama! Tuwang-tura ng artist at iniwan na nito ang nakahigang si Lolita. Muli nito isinakbit ang hawak na baril. Nakaramdam ng pagkahilo si Rafaela kaya napahawak ang mga kamay nito sa sentido. Ah! Ungol ng dalaga. Hindi na niya napansin ang pagbabagong anyo ng painting dahil maring nakapikit ang kanyang mga mata. Kahit na masakit ang tagiliran, nagpumilit pa din na makaupo si Lolita. Nanlalaki ang mga matang napatingin ito sa painting. Ano yan? Nanggigilalas na tanong sa sarili ni Lolita. Rafaela! Narinig ni Rafaela ang pagtawag sa pangalan niya ni Xavier. Pero hindi niya magawang tumingin dito dahil pakaramdam niya, umiikot ang buong paligid niya. Tawa ni Roger na makita nitong tila naging ipo-ipo na ang butas na nasa gitna ng painting. Malakas na tili ni Rafaela nang maramdaman na parang may malakas na puwersa ang humihila sa kanyang mga paa at dahil nakagapos pa ito, padapang natumba sa sahigang dalaga. Rafaela! Hindi! Umiiyak na sigaw ni Lolita na makitang unti-unti nang pumapasok ang mga paa na kaibigan sa butas na nasa gitna ng painting. Lolita! Sigaw ni Rafaela na pilit itinataas ang isang braso para maabot ang kaibigan. Hindi! Huling tili ni Rafaela bago ito tuluyang lamunin ng butas na nasa painting. Rafaela! Hindi makapaniwala sa nasaksihan si Lolita. Wala na ang kanyang kaibigan. Nakulong na din ito sa painting. Wala na kaibigan ko, Xavier! Padapang muling nahiga sa sahig si Lolita. Patuloy ang panaguhin nito. Hindi naman makapaniwala sa narinig si Xavier. Anong ibig mo sabihin, Lolita? Tanong ng binata sa dalaga pero hindi ito nagsalita. Dinig niya ang pananagis nito. Hindi totoo yan! Kahit na nakapiring pa ang binata, hindi nito naiwasang umiyak. Mabilis naman na nilapitan ni Roger ang painting kung saan nakakulong na ang katawan ni Rafaela. May ngiti sa labi na pinagmasdan ng painting. Hayop ka! Wala kang puso! Galit na sigaw ng binata. Pag nakawala lang siya, mapapatay niya talaga ang artist. Hindi naman ito pinansin ni Roger. Mas nakatuon ang tingin nito sa painting. Nagtataka ito kung bakit hindi pa din niya makita ang mukha ng dalaga. Hindi pa din napapalitan ang una nitong iginuhit. Ano nangyayari? Bakit hindi pa din pumapalit ang mukha ni Rafaela sa ginuhit kong mukha ng babae? Bulong ni Roger sa sarili. Ilang minuto pang naghintay si Roger pero walang nagbago sa painting. Naguguluhan na kinuha ni Roger ang painting. May kakaiba talaga sa dalaga. Kapag nagkataon at nakalabas ito sa painting, mabubulgar na ang kanyang lihim. Bahagyang nag-isip ang pintor. Kung sunugin niya nila kaya ang painting. Tama. Kapag nasunog na ang painting, pati si Rafaela tuluyan na ding mawawala. Natigil sa pag-iyak si Lolita nang makitang humakbang papalayo sa kanila ang pintor. Anong gagawin mo sa painting? Kahit na kinakabahan, nagawa pa din magtanong ng dalaga sa nakatalikod na pintor. Tumigil sa paghakbang si Roger
pero hindi ito humarap sa nagtatanong na dalaga. Susunugin ko para tuloy na kayong hindi magkita na kaibigan mo. Anang artist at muli na itong humakbang at tinungo nito ang basement para kumuha ng gasolina na gagamitin ito. Sir, parang awa mo na! Huwag mo na sunugin ang painting! Nagwala sa sama ng loob si Lolita para nang mababalo ang dalaga sa kakaiyak at pagpapadyak ng mga paa. Naaawa siya para sa kanyang kaibigan. Gusto man niya itong tulungan pero wala siyang magawa dahil kahit ang kanyang sarili, hindi niya din kayang iligtas. Ano na kaya ang mangyayari kay Rafaela? Makaligtas pa kaya ang dalaga ngayong pati siya ay nabiktima na rin ni Roger? Paano pa kaya malalabanan ni Rafaela at nang dalawang natitira ang kasamaan ng artist? Iyan ang ating aalamin sa huling kabanata ng ating kwento.